God, idinideklara po namin, Panginoon, ang lahat ng iyong pag-ibig, the gesture of your love, Father, toward them ay patuloy nilang maranasan. Ang bawat oras, ang araw ng kanilang buhay, Panginoon, ipalahanas mo sa kanila ang sithi ng kanilang pagmamahalan. Lord, maraming pong salamat. Samahan mo sila, Panginoon, sa haba ng kanilang pagmamahalan. Every breath holds a moment, everyone a chance to take. You can see it if you close your eyes. We already know the way. Forever you and me, running wild and free, chasing down the sun. Oh, we've just begun. It's a winding road of all the places we will go. Before nag-pray ako kay God, kung ibibigay mo yung isang tao, yung taong nagsaserve sa'yo, tininig ni Lord yung prayer, hanggang sa nag-met kami ni Roel. And the good thing is, nag-met kami in a ministry. Siguro it's because of same kami sa music, so may connection agad. And the Lord really good that nakita ko ang isang taong mas mahal si Lord kaysa sa akin. Yung minsan niya, sa amin niya yun. Yung minsan yun, argument namin kasi nga, nandun siya sa kabila, nandun din ako dito, yung ministry. Pero at the end of the day, nare-realize naman both side na si Lord ang dahilan kung bakit nagkatagpo yung landas namin. Nagpapasalamat ako sa araw na ito. Praise God at nakilala ko yung babae na sa piling ko ay bigay siya ni Lord. At kahit gaano mga daming pinagdaanan at pagsubok, darating pa rin ang bibigay na ni Lord ng woman of God. Ang nagustuhan ko sa kanya is may takot siya sa Diyos at naglilingkod. At yun ang hinahanap ko sa isang babae is yung magkasama kami lumago sa pananampalataya at tinutulungan niya akong magkaroon ng spiritual maturity at deeper relationship with God. I pray na magkasama kami sa hirap at ginhawa at anumang mga pagsubok na dumating ay malalagpasan namin at ang Diyos lamang siyang may sentro ng lahat at pinagkakatiwala namin ang aming relationship kay Lord dahil siya ang author ng aming buhay. Forever you and me, running wild and free, chasing down the sun. Oh, we've just begun. It's a winding road of all the places we will go.
gift that I received. I'm so thankful and I'm so blessed to have you. For better or for worse, till death do us part. I love you lang yan.